was all about the past and all you carried on your back. It was so heavy until you met me. We made up a language so our words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one another. No one gets me like you do. Ano yun na, may dyan yung titigay, dyan na ba? May kurog karong din mo. Alas 8 pa kasi alis niya. Sabi alas 7. Pero 200 na pa. Birthday hat. No, may uwi na yan. Ha? Dalawa lang. Okay, po parehas ng pangalan. Good afternoon. Hindi naman siya gano'n. Binuksan mo, B. Anong binuksan? Ano ito, magkakamay na lang tayo. Masagasa lang tayo doon. Alam mo pa ito mga... Oo, hindi tayo sa kalagwas dati. Wala.
Ciao. Candy colored skies, dilated eyes, parked along the side. Cars pass us by, 4th of July. Sa Batanes po muna tayo, kuya. Ay, ipakulin natin yung van. Kalibungot. Dito po. Picture muna kita. Ako muna makapa kung saan maganda. Meron din. Parang may room rin yata. May kubo eh, nakita. Ay, tanong mo nga kaya. Malamig? So ito walang entrance? Wala po. Oo. Mas maganda ba sa dulo? O dapat... Sarap yun eh. Sarap. Tulak ko na lang ngayon. Ito ba? Ito. Dalawa. Anong resort po kayo nag-i-stay? Pamana. Pamana. Yung mga souvenirs po, 50 each lang po. 50 each. Mga silets po diyang pwedeng puntahan. Ito pa oh. Ito pa yung isa dun sa mga islet na 100 lang po. Depende po sa inyo. Ba ito? Gusto mo ba yan? Tapos pwede po kayong dalhin Hindi na. sa starfish area. Pwede po kayong mag...
pag low tide nga, minsan malalakad mo yung isla, yan lang yung pupuntahan mong isla. Dandahan. Ayan, sand ripple. Lakad-lakad dito. Dapat mababa para dapat makita tong mga sand ripple na to eh, no? Ito medyo maganda yung sand ripple. Dadaan tayo dito. Wala hindi pantay-pantay. Wala kasing curve. Mas madali rito lang. Ito tayo banda. Wawa naman. Pero wala eh. Wala ka naman titignan dun sa isla na yun eh. Bato lang pala. Lagyan pa ng bato yan. Yan lang. Parang mga rock formations din siya, no? Ang mga Anong kalaway? Kanaway. Sabi ko kalaway. Hello. Kaway-kaway. Thank you kuya. Ano pangalan niyo kuya ulit? Kaya po ako tupi. Ha? Tupi? Salamat kayo Tupi. Salamat din po. Kuya? Anjing po, anjing. Anjing. Oh, maraming salamat po. Dapat picture na kita doon, tatay doon ka. Saan? Ano? Tapos, kayo pala. Medyo. We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past, and all you carried on your back, it was so heavy until you met me. We made up a language so our words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one another. No one gets me like you do. When I'm with